Hi vlog! Welcome to my guys! Wash out nga pala sa mga relationship dyan. Lockdown relationship. So yun guys, ano naman, dito na naman tayo, no? So ngayon, ito na ang epekto ng lockdown. Wala kaming quarantine pass kaya hindi kami makalabas sa kalsada. Kung nakikita nyo guys, andito lang kami sa tabi ng kalsada. Pakita ko sa inyo guys. So guys, andito lang talaga kami sa tabi ng kalsada. So yun guys, subukan natin magala. Tara. Tara, tara. Subukan gumala. May tanod. May tanod, nag-aabang. Gusto nyo talaga makita kung ano nangyari? Panoorin nyo to. Gusto kong gumala. Mission failed dahil sa ginawa nating paggala. So, pal ka. Tanga naman, alam na nagbablog ako eh. Kapansin ka eh. Mission failed talaga tayo. Hindi na tuloy yung ating pag-vlog. Mali. Tangina naman eh. Ito yung ating paggala kanina. May tanod eh. Epal eh. Testing natin namin ang gabi. What's up guys? Napansin nyo. Kabay ka ko. Ito tayo ngayon. Gagala tayo ngayon. Subukan natin. Tara. Wala sanang manghuling tanod. Sa ngayon magpipinaw na ako ng palay. Businessman na kasi ako ngayon eh. Alam niyo na, hirap buhay ngayon eh. Lockdown. Sige, yan muna kayo. Panoorin niyo lang ako anong gagawin ko. Yan guys, ang pipinawin kong palay. Panoorin niyo lang ako paano ang mga gagawin ko sa mga pangyayari. Sige guys, mamaya na lang. Alin? Ano lang to, 6 yung nandito kayo saka ito. Oh? Tulong? Wala. Wala.
Is kong buhay ito. Lockdown na na! Pawis ko. Tagaktak pawis na. Wala pa rin lugaw sa McDo. Yun guys, ano? New day pero hindi new vlog. Samahan nyo ako. Tara mag-hiking. Tara, let's go. Guys, kung napapansin nyo, iba na ang suot yung damit. Palit ako, sobrang init eh. Hindi ko kaya. Oh, dito pa rin kami sa tabi ng kalsada hanggang ngayon. Wait lang. Yan. Doon lang kami kanina. Doon ako nagsimula mag-vlog. Tapos dito kami nagpunta dito. Kaya, let's go. Arat na. Tara na mag-hiking. Tangina lumbay ng puta. So yun guys, simulan natin mag-hiking. Tara. Kaso saan tayo dito dadaan? Ang dami kasing pasikot-sikot. Ito, 100. Tapos may daan pa ulit dito. Tapos may daan pa ulit dito. Siguro dito na lang way na daanan natin para mas maganda. Yeah, tara. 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 Ay mali. Tara. Tara. May sabi-sabi na dito mo daw matatagpuan yung dating longga ng mga Hapun. Tingnan natin kung totoo nga ba. Nandito yun oh. Dito. Yan. Diyan daw. Dami na siyang tabon ng ano. Yan. Tara na guys. Tuloy na tayo, tara na. Arat na. Na hiking talaga, sobrang init. Grabe. Parang kukulaps. Ay nga pala yung pinsan ko. Yan. Siya yung laging nagtuturo sa akin kung paano mag-asang ano sa bundok, yan basta. Malupit yung pinsan ko na yan. Samahan nyo lang kami dito guys. Support nyo kami. Kami katsaga maglakad. Tatanggal na baga namin sa init.
baka putulin ko muna dito. Abangan nyo lang pagdating namin sa bahay. Kasi napakalayo pa talaga nito eh. Baka sumuko yung storage ko eh. Yung ano? Storage chipipon ko yun. Chipipon. Yan. Basta abangan nyo lang kami sa bahay. Arot na! And so yun guys, andito na nga tayo sa malapit na sa amin. Nasa kalsada na tayo, wala na tayo sa bundok eh. Ha! Layo talaga. Tara, mamaya na lang. Okay. So yun guys, ano, baka dito na nagtatapos ang aking vlog. Kung natuwa man kayo sa aking pagbablog, support nyo na lang ako. Tsaka yun lang, subscribe. Tsaka don't forget notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlog. Yun lang.